Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Bago po tayo magsimula, i-shoutout ko lang po ang bago kong members bilang aswang supporters. Shoutout po kay Marilyn Malubago. Salamat po ma'am sa pag-avail ng badge. Malaking tulong na po ito sa akin. Simulan na! Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Art. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay nangyari ito noong taong 1995 sa isang tagong probinsya ng Camotes Island. Nasa 23 ako noon at ang trabaho ko ay isang sepulturero. Bilang isang sepulturero, trabaho ko ang magsaayos at tumulong sa mga nagluluksa upang magawa ng maayos na puntod ang kanilang mga mahal sa buhay na lumisa na sa kabilang mundo. Masakit mang aminin, hindi ko naranasang mamatayan. Nabuhay akong nag-iisa na at walang alam sa aking nakaraan. Lumaki ako sa isang bahay ampunan kung saan daw ako iniwan ng aking mga magulang. Ayon kay Mother Superior, anak ako sa pagkakasala ng aking ina. Nagawa niya kasing magkaroon ng kulasisi sa kabila ng katotohanang may asawa na siya. Upang makaiwas sa kahihiyan, nagtago ang aking mama sa bahay ampunan. Kahit na ang paalam niya sa kanyang asawa ay magbabakasyon lang sa probinsya. Ang kanyang mister ay nasa abroad at naghahanap buhay. Kaya naman kahit ano pa ang sabihin niya ay naniniwala ito agad. Nang makapasok siya sa ampunan ay sinamahan siya ng kanyang kabit at inalagaan ang kanyang pagbubuntis hanggang sa makapanganak ito. Pagkalabas ko sa mundo ay tila ba hindi na makapaghintay ang aking mga magulang na idispatcha ako. Basta lang akong iniwan nila kay Mother Superior. Kaya si Mother ang nag-alaga sa akin hanggang sa makapagdesisyon akong bumukod ng tirahan at maghanap buhay para sa sarili. Mula sa syudad ng Cebu, naisipan kong sumakay ng bangkang dimotor papunta sa Camotes Island. Dito nga ako napadpad sa Himaya Cemetery at halos ito na ang naging buhay ko noon. Kasabay ang pagtuturing na kamatayan lang ang magpapalaya sa akin sa lahat ng lungkot, galit at bighati ay ang pagtanggap ko sa pagiging nag-iisang sepulturero sa nasabing sementeryo. Pero hindi libingan ng mga malalaking tao ang nasabing huling hantungan, kundi libingan ng mga sanggol. Karamihan sa kanila ay iyong mga namatay sa panganganak, ipinalaglag o kinulang sa buwan, at may mga sanggol na namatay naman sa aksidente. Maswerte nga ako kahit papano dahil binuhay pa ako ng aking mga magulang at hinayaang makita ang kagandahan ng mundo. Kahit hindi ko sila nakilala ay
Nagpapasalamat ako. Lalo pa at nitong huli ay nalaman ko kung sino ang tunay kong mga magulang. Parehong mayaman ang mga ito at dating magkasintahan. Ngunit dahil sa mga pamilyang parehong matapobre ay nagkahiwalay at nakontento na lamang sa panakaw nilang pagkikita. Pareho silang ikinasal sa mga taong ayaw nila at napilitang pakisamahan ang mga ito hanggang sa tumanda sila. Sadyang mahal na mahal lamang ng aking mga magulang ang isa't isa dahil kahit may mga asawa na sila at anak ay isinakripisyo nila ang kalinisan ng kanilang konsensya upang magkasama at maging masaya. Wala naman akong tutol doon dahil iniluwal nila ako sa mundo. Isa pa ay natuto na rin akong magmahal sa murang edad, kaya naman naiintindihan ko sila. Nakakahiyamang aminin ngunit nagkagusto, nagmahal at nakipagrelasyon ako sa isang madre. Si Sister Elea. Mahal ko siya. At ganun din sana siya sa akin. Pareho naming nilabanan ang mga damdamin namin. Dahil kasal siya sa Diyos at malaking kasalanan ang aming ginawa. Isa pa ay ayaw kong husgahan nila si Elea. Kaya naman kahit masakit ay iniwan ko siya. Kaya ako umalis ng ampunan upang huwag nang paliwigin pa ang aming mga kasalanan. Ayaw kong dumating ang panahon na tuluyan na kaming malulong sa aming ipinagbabawal na damdamin at pagsisihan ang mga konsekwensya sa bandang huli. Ayaw kong magdusa kami, lalo na si Elea, sa husga ng mga tao. Kaya heto ako ngayon, kahit masakit ay pinilit na magpakatatag, kinalimutan ang masasakit na alaala sa aking buhay at pinalitan ng nakakatuwa kahit kinulang sa sigla. Basta mailayo ko lang ang aking sarili sa kasalanan. Nililibang ko na lang ang aking atensyon sa mga bagong libing na sanggol at sa aking tansya ay 3 sila ngayon. Namatay ang mga kawawang anghel sa disgrasya nang magbanggaan ang isang bus at isang taksi. 2 ang sakay ng sanggol sa isang bus, isang 3 buwan at isang 8 buwan. Samantalang sa taksi ay isang bagong anak pa lamang, nakakalabas lang galing ospital. Ngunit hindi na nakauwi pa dahil nabangga na sila at namatay. Hiniling ng pamilya na itabi na lang ang libingan ng ama, ina at sanggol upang kahit sa kabilang buhay ay magkasama raw sila. Sumang-ayon na din ako dahil kawawa naman ang mga sanggol na inililibing rito. Noong bago pa lamang ako ay hindi ko na halos mabilang kung ilang sanggol ang nagpaparamdam sa akin at umiiyak sa hating gabi. Habang ako naman ay nakahiga na sa aking higaan sa luib ng aking munting tahanan na nasa likuran lang din naman ng sementeryo. Napabuntong hininga ko at ipinagpatuloy ang pagpapala. Naguhukay ako dahil bukas ng umaga dadalhin dito ang bangkay ng mag-anak upang mailibing. Sana lang ay huwag umulan upang hindi kami mahirapan
Ayoko sa putik at tubig dahil lumulubog ang aking buta at hindi ko natatrabaho ang pagsesemento kahit pa may trapal namang ginawang pananggalang sa ulan upang huwag mabasa. Ganito ang aking trabaho na nakasanayan ko na. Minsan ay mas malaki pa sa normal na kinikita ko ang aking matatanggap dahil binibigyan ako ng pera ng mag-anak na nagpapalibing bilang pasasalamat. Sabay bili na patignan-tignan lang ang kanilang yumao na nahimlay na. Pinahid ko ang aking good morning towel sa pawisan kong mukha, sabay tingala sa makulimlim na langit. Papahapon na at mukhang uulan nga, kaya napailing ako. Sabay hugot ng sigarilyo sa aking bulsa. Sinindihan ko iyon at humit-hit buga, tsaka napalingon sa unahan ng sementeryo. May nakita akong babaeng may suot na kulay puting duster, nakayuko at nagpupunas ng luha habang nakatingin sa isang puntod. Mukhang may nanay na dumalaw sa kanyang yumaong anak. Sana lang ay huwag itong magtagal dahil tiyak na mahihirapan na itong lumabas, lalo pa at madalas bumaha sa may gate. Isinampa ko ang pala sa aking braso at hinayaan na ang babae, tsaka umalis na para umuwi sa aking bahay. Nang makarating ako, ay kumuha ako ng sardinas sa kabinet at binuksan iyon. Ibinuhod ko sa kaning lamig at saka nilantakan. Simple lang ang aking hapunan dahil mag-isa lang naman ako. Ni hindi ko naranasang makakain ng tunay na lutong bahay kagaya ng mga nakikita ko sa katapat ng mga tahanang nakikita ko mula sa kinaroroonan ko. Ayos lang naman dahil sanay na ako. Pagkatapos kong kumain, ay walang anumang niligpit ko na ang aking pinagkainan at nagpahangin sa labas. Nagpasya akong maglakad-lakad papunta sa sementeryo. Kung ang iba ay natatakot, iba naman ako. Ang mga mausoleo at mga puntod ang kaligayahan ko. Nakakatagpo ako ng katahimikan habang dumadalaw sa mga sanggol na hindi man lang nabiyayaang magtagal sa mundo. Para sa akin ay mga anghel sila at ang kanilang mga libingan ay sagrado. Bumalik ako sa pinaghukayan ko kanina upang doon makihiga sa isa sa mga patag na sementong puntod. Habang nakatingala ako sa langit, may naulinigan akong mga kaluskos na biglang nagpatayo ng aking mga balahibo. Bumangon ako at pinakiramdaman ang paligid. Buti na lang at maliwanag ang buwan. Kahit wala akong flashlight ay kitang-kita ko ang lahat ng bagay na maaaring gumalaw sa aking kinaroroonan. Doon ko na nahagip ulit nang tingin ang isang babaeng nakaputing duster. Ang kanina'y umiiyak at nagpupunas ng luha. Nagtaka ako nang makita ngayon ay nakatuwad na ito at animoy may kinukubkob. Tumayo ako para sitahin sana siya nang matuklasang malalim na pala ang kanyang pinagkubkuban. Walang imik na lumapit ako, kaya nakita ko ng malinaw ang kanyang ginagawa. Nanlaki ang aking mga mata nang hilahin niya ang isang munting kabaong. Binuksan at sinilip ang laman niyon. Bago pa man ako makapihok, ay tila litsyon manok na hinila niya ang maliit na kamay
nang nakalibing doon at saka nilantakan. Narinig ko ang animo pagkapunit ng balat at pagkadurog ng mga buto habang kanyang kinakain. Ako naman ay nanlalaki ang mga matang, napaatras nang makita ang kanyang ginawa. Normal na tao pa ba ang babaeng ito? Bakit siya umiiyak kanina? Gayong kinakain niya naman ang laman ng sanggol na kakalibing noong 1 linggo. Kinilabutan ako at walang pagdadalawang isip na tumakbo papalayo. Kahit pa makita niya ako o marinig ay wala akong pakialam, basta makalayo lang ako. Akala ko ay makakalimutan ko na ang nangyari, ngunit naghatid iyon ng bangungot sa akin. Habang ako ay natutulog, nakikita ko ang pagbabagong anyo ng babae. Humaba ang kanyang mga kuko at nagkaroon ng pangil. Ang kanyang mga mata ay pumula at naging tuldok ang iris. At higit sa lahat, hindi ko maiwasang manghina habang nakikita siyang kinakain ang laman ng kabaong na alam kong pagmamay-ari ng isang sanggol. Nais kong tumakbo palayo, ngunit tila ako'y nakulong sa kumunoy, kaya hindi ako makaalis. Sumigaw ako at naghawa hanggang sa makarinig ako ng malalakas na kalabog na tuluyang gumising sa akin sa bangungot. Pawisan akong bumalikwas ng bangon. Akala ko ay hindi na ako magigising pa mula sa masamang panaginip na iyon. Walang gana akong tumayo at tinungo ang pinto. May kumakatok pala, ang isa sa mga tauhan ng punerarya. Tinanong niya ako kung handa na ba ang pinaghukayan ko kahapon. Tumango ako at sinabing ayos na. Nagkape lang ako saglit nang umalis ang lalaki at dumiretso na sa paglilibingan. Ngayon pala ililibing ang mag-anak na nabangga ng boss. Napangiti ako. Ang swerte ng mag-asawang iyon. Namatay nga sila, ngunit kasama nila ang anghel sa tabi nila. Kay swerte talaga. Batid kong ito ang magiging gabay nila papunta sa langit. May iilang tao nang naroroon nang dumating ako. May naglalagay ng bulaklak at mga upuan sa lilim ng trapal kung saan idadaos ang misa. Naalala ko ang dahilan ng pagkapuyat at bangungot ko kagabi. Ang puntod sa tapat. Napakunot ang aking noo nang makitang maayos at walang nakakalat na kabaong sa lupa. Walang kahit na anong palatandaang may babaeng gumawa ng nakasisindak na gawain doon. Hindi kaya aswang ang aking nakita. Malapit na ang undas. Tiyak marami na namang kwentong kababalaghan ang naglipana sa paligid. Lumapit ako at nakitang maayos na nakaligpit ang mga lupang kagabilang ay kinubkob ng isang hindi nakikilalang babae. Nanlaki ang aking ulo sa isiping totoo yata ang aking nakita. Kaya naman tinandaan ko ang oras ng pagpunta niya kagabi. Kung totoo ang hinala kong isa itong balbal, malamang babalik ito mamaya panigurado. Kaya naman kailangan kong matyagan ang anumang mga mangyayari, lalo pat mga anghel ang aking binabantayan. Maayos na natapos ang seremonyas
May mga nag-iiyakan, nagpaalamanan at nagkainan. May dala silang tinapay at juice. Binigyan din nila ako. Maayos akong nagpasalamat at hinayaan muna ang mga nakipaglibing hanggang sa magpasya na ang mga ito na umuwi na. Pakonti na lang ang mga tao hanggang sa isa na lang ang naiwan. Isa itong babae at sa pagkakataong iyon ay kulay pula naman ang suot niyang bestida. Ewan ko ba, ngunit nakaramdam ako ng matinding kaba habang pinagmasdan siyang nagluluksa at nagpupunas ng kanyang luha. Parang nangyari na ito kahapon. Hindi ako umalis sa aking kinatatayuan. Sa halip ay nagkubli ako dahil hindi niya rin naman ako napapansin. Matyaga akong naghintay hanggang sumapit ang dilim. Kinagabihan, ang babae ay nag-iba na ang mga kilos. Nagpahid siya ng langis sa kanyang katawan at ipinilig-pilig ang kanyang ulo hanggang sa dahan-dahan ay may nagbago sa kanyang muka at buong katawan. Nagkaroon siya ng pangil at mahahabang kuko. Ang kanyang buhok ay humaba at ang mga braso ay naging maputla at kulay abo na ito. Nakita ko nang lumuhod siya sa harapan ng puntod ng pamilyang kakalibing lang. Kinubkob niya ang mga libingan habang umaangil na animoy gutom na gutom. At pinunterya ang nasa gitna kung saan nakahimlay ang kawawang sanggol. Hindi ako nakapiyok nang iangat niya ang munting kabaong nitong kulay krema at saka binuksan. Sa aking harapan, muli akong nakasaksi ng isang nakaririm-marim at nakakapanghilakbot na bangungot. Halos panawan ako ng ulirat habang pinagmasdan siyang nilalantakan ng sanggol. Napalunok ako at napahagulhol sa iyak kay sakit ng aking pakiramdam. Paano niya naatim na lantakan ang kawawang anghel na piniling tumawid na sa kabilang buhay. Naikuyom ko ang aking kamao at galit na tinignan ng babae. Kailangang mapigilan ang kanyang hindi makataong ginawa. Lumingon-lingon ako sa paligid at naghanap ng maaaring ipananggalang sa aswang para naman kahit papano ay matigil ang ginagawa niyang kahayupan. Nakakita ako ng pala at yun ang aking ginamit. Sinubukan kong ihambalos ito sa kanya. Ngunit umangin lamang ang aswang at umatungal ng kay bangis. Nakita ko ang kanyang matutulis na mga ngiping. May mga gutay-gutay na lamang dumikit at saka umangil. Natulig ako sa lakas ng kanyang ungol, kaya napaatras ako. Binitawan niya ang kawawang bangkay ng sanggol na nakapangangalahati na lamang at hinarap ako. Dinaluhong niya ako na pinaghandaan ko at buong tapang na hinantay ang kanyang pagsugod. Hindi ako dapat matakot dahil sa akin ang teritoryong ito. Itinagal ko ng tagapagbantay ng mga anghel ang aking sarili. Kaya walang sino man ang dapat na lumapastanganan sa lahat ng nakalibing dito. Kahit paaswang pa siya, ay wala siyang pakialam. Kay taas ng lundag ng nilalang at dumiretso sa pagdaluhong sa akin. Halos hindi ako makahinga nang pagkakalmutin niya ako at hindi tinantanan hanggat walang umagos na dugo mula sa aking katawan.
Naligo ako sa pulang likido at hinintay ang aking kamatayan. Mas malakas sa akin ang aswang, kaya wala akong magagawa kung tuluyan na siyang magtagumpay sa mga balak niyang gawin. Nang sa akala ko na ay mamamatay na ako, nang may sumisigaw na babaeng dumating at sinabuyan ng asin ang nilalang. Nagkikikisay ito at tumakbo papalayo. Nagulat ako nang humahagulhol na lumapit sa akin ang babae at niyakap ako. Si Elea. Ginamot niya ako at dinala sa aking munting barong-barong. Aniya, tama na raw ang pagpapanggap niya. Kahit kailan ay hindi niya ginustong maging madre. Kaya bumitiw na siya at nagdesisyong hanapin ako. Mula noon ay iniwan ko na ang mga anghel sa sementeryo. Nagpakasal kami ni Elea at bumuo ng pamilya. Ayon sa pumalit sa akin bilang bantay, ay wala na raw nilalang na bumalik pa at nangubkob ng mga bangkay ng sanggol para lantakan. At hanggang dito na lang po. Salamat po sa pakikinig. Art po ng Camotes Island. Shoutout po kay Javier Tolero at pinapa-shoutout din niya ang Family Tolero. Shoutout din kay Rinan Cantorne. Shoutout kay Fahad Gayak. At shoutout din kay Jordan Gabiaso na matagal nang nagpapa-shoutout sa akin. Pasensya ka na boss ko ngayon lang. Shoutout kay Juvie Sapira. Shoutout kay Ruby Lopez from GMA Cavite. At sina-shoutout ko rin si Michelle Rabadon na palaging nakikinig sa atin habang tinutulungan mag-module ang kanyang mga anak. Ingat po kayo palagi. Shoutout din kay Granny Mayeth. Salamat po sa walang sawang suporta. At sina-shoutout ko rin muli sina Mr. and Mrs. Gaddula. Shoutout po sa inyo mag-asawa. Shoutout kay Robert Nicor. Shoutout din kay Glecy Bothwell. At pinapabati din niya ang pamilya niya, Family Bothwell from Virginia Beach. At ang pinakahuling nagpapabate, shoutout din sa iyo, Raymar Baligod. Maraming salamat po sa mga kaaswang nating palaging sumusuporta. Naway lagi kayong nandyan para sa akin. Ingat po palagi.